Tanya Chinita. Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas, Mindanao. Kabisyo, kasama mo, manggas para sa Sino? Ako. Aray ko. Alali na manggas ha, kaya muntik na malaglag. Ma-fall na naman. Na-fall. Aray ko. Bitin nga ni. Ay! Viral ngayon ang isang graduation ceremony ng senior high school sa Puerto Princesa, Palawan. Ganito po kasi yan. 1,844 ang mga estudyante ang nagsisipagtapos sa nasabing paaralan. Isa sa pinakamalaking graduating class ng taong 2026 sa Mimaropa Region. Naging viral nang tawagin na ang last but not the least Ayo. na graduate na si may apelyidong Velasco. At nung siya ay tinawag na, malakas na palakpakan at hiyawan ang natanggap niya mula sa kanyang mga kasamahang graduates. Dahil siya na yung panghuli at matatapos na ang seremonya. Haba kasi. Mahaba, pagod na at gutom na ang lahat. Kaya naman pala, naging viral ang kanyang Happy pala. pag-akyat. Ikaw, kabisyo, ano ang di mo malilimutan sa graduation mo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ako nung pag-graduate ko, Hindi ka- oh. pinalakpakan ako, Mang Kanor. Sinungaling. Kinuha ko na yung valedictorian, salutatorian, honorable Makasalita, mention. nakakainis. Okay. O, si Tita Max Sabi mo, muna, hindi Mang ka Kanor. nakagraduate. Ba't ngayon sabi mo? Homeschool. Pinalakpakan ng homeschool ako. Mali pa. Homeschooling. Oh, homeschool. Homeschooling. Sige na nga. Ayan. Sino teacher mo Ha? sa homeschooling? Maganda yung tutor ko, in fairness. Maganda. Ayan, yung mga tutor, maganda dapat Good yan. Good morning. morning sa mga tutor. Shout out sa mga senior high school na gumraduate and magka-college na. So, hindi pa dyan nagtatapos may ang mga, journey may nyo. mga ano pa dyan tao palagi dyan sa PICC, mga gumag-graduate na senior high. Tita Mas, anong malala mo nung high school graduation? Sige, doon muna tayo. Kasi wala pa naman senior Ang high that time. naalala ko nung high school, nung fourth year, Marami din ba kayo? marami tapos kasi public school tapos alphabetical. Okay. Ano ako, section O. Okay. Ang layo talaga. Oh, mahilig talaga sa O. Oh, mahilig talaga ako sa bilog. Pero, So, matagal ka yung- natawag? Oo, matagal na tawag. Pero ang naalala kong ganyan na nagpalakpakan yung graduation ng anak kong senior high. Aha. Yung huling pangalan talaga, nagtayuan talaga, nagpalakpakan kasi ang tagal eh. Ang Kasi tagal nga, din uy, talaga. ito na yung last, panghuli na. So, parang nangyari din kay, kay Velasco na nag-viral. Na pinalakpakan din siya dahil sa wakas tapos na. Ibig sabihin, makakain na, makaselebrate makauwi na. Yan talaga nagpapatagal. Pero ganun talaga, lahat may chance makaakyat ng entablado. Oh, pero sabi nga, swerte yung panghuli kasi sa kanya yung parang Bakit? spotlight niya yun eh. Oo, nakaabang. Sa gitna Correct, kasi, okay. correct. Oo, okay. Lala, tamlay. Pag una ka, wala. Oo. Pero pag huli, Yung una inaabang. medyo okay pa yon. Correct. Yung papagitna na, wala na eh. Wala nang papalakpan. Chichismisan Basta na ako yun. nakatingin ako sa guest speaker. Ay! Aray mo!
Gwapo. Gwapo. Kaya naman pala. Buti, actually kinukuha ko mag-speaker sa graduation ng anak mo eh. Anong sasabihin mo? Ha? Anong sasabihin mo? Good morning. Good morning. And congratulations. Wow. Ganun, Sa bagay, basic- maikli lang naman talaga yung mga Basic speech lang ng guest naman yan. speaker. Naalala ko nung high school, nag-perform pa kami ng nung Anong may song banda. nyo? Anong song nyo? Ito, kinanta namin to. Ayan. Yung Yano. I-forward na nga yan ko lang tagal. Ayan. Di ba usong-uso yung mga Pinoy alternative dati? Oh. So ito yung tinugtog natin para sa mga graduates sa time yan. Cute. Yun yung memorable sa inyo. Yan. Oh, di ba? Parang, uy, Hindi kami gagraduate ka nakarelate na pala. kasi syempre Gen Z. Ito. Hindi kami nakarelate. Hindi nakarelate yung estudyante? Yung yung Gen Z. Siyempre. Sabi niya. Bata pa eh. Yung Gen Z. Yung principal. Hi. Kinilig si Mang Kanor. Mama! Si ba yan? Bata ba yan? Bakit ako ganun ako? Hindi, bibitok yun eh. Nagbibitok Bibitok. eh. Yung Gen Z. Yung principal. Ano? Tawagin mo yung nanay mo dalhin mo dito sa school. Hoy, sabi ng principal? Sabi ng Gen Z. Palaban na kasi yan sila. Yung Gen Z. Yung parents. Parents. At least. May ribbon siya. Yung parents. Yung yung Gen Z. Yun lang naman ang award niya eh. Ng Gen Z. Nung parents. Tapos, Bumili siya ng ng picture nila nung graduation. si parents. Parents. Parehas na naman yun. Yung Gen Z. Kasi nga, ang ganda niya sa picture. Yung graduate. Yung photographer. Wala na ba? Naglaro siya ng Roblox. Yung Jinsi. Yung parents. Kalaro niya yung anak niya. Kalaro ng parents. Nung principal. Kaya, gumraduate sila. Yung Gen Z. Yung principal. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Basic yun. Basic. Tama, tigil na natin to. Hanggang 9? Oo, hanggang 9 po kami mga kabisyo at abangan ko may nanalo kami sa Love Knows No Boundary. Shoutout nga pala sa batchmate ko, si Ma'am Terry. Nakikinig yan sa atin ngayon. Sino, ma'am? Ma'am Terry. Ma'am Terry. Hi, Ma'am Terry. Mapera yan. Ha? Ma'am Terry. Close kami yan. Mamasko tayo. We wish you a Merry Wala Christmas. pang Pasko eh. We wish you a Merry Christmas. Ay, advance. Kumari ko yan eh. Hi, Mads. May pera yan? Kumari ko yan. Hi, Mads Terry. Mars. Ingat ka, Mads. Mars! Mads amin eh. Bakit? Madam. Kumadre. Kumadre. Ang galing nga, bago Mads! na. Shoutout sa mga kabatch ko ng 2001 sa Bacoor National High School Annex. May 23 na yung reunion natin. Uy, So, good luck, pwede good na luck. mag-rekindle yung mga naudlot na... Aray mo! Yun pala yung purpose niyan eh. Pag reunion, may bembang. Ay! Kailan pa ba imimura yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!